Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? So, what's up guys? Welcome to my vlog. So ngayon, biyahe kami, papunta kami sa Lapu-Lapu, Cebu kasi magtitinda kami dito. Magtitinda kami nito. Tapos mga ilang oras, uuwi na din kami para lang maano kami.
Iwan manggod ko. So mao pala akong tinda guys oh. Di pa nagana para wala na pa eh.